Ito tayo o sa huli o naman. Tawagin mo ito, pagaling na tayo. Yan na lang ka. Oo. May kinukin ng baga. Nakakagbagal yung tuhod natin. Magkano talaga yung bahay mo? Ayan na, minsan. Ay, Ay, mga pinagpawisan din eh. Ikaw na! nakaluto na ako tapos na magluto ng tanghalian. Bali, pinababa ko sa dati, pawis na pawis sa sakay. Ito naman bumana. Talaga? Ikaw na! Ikaw na! Ganda lang. Ayaw mo na tayo. Muna. Ayaw mo na. Kaya pa. Pwede naman. May mga kasawa. Kaya dyan, pwede na ikaw ako. Ano ko talaga? Bro, ano pa yung kaya? Ano pa ang bugas? Bugas. Wala ang kaigin.
Iba talaga pag may asawa na. Malapit ba? Malapit. Okay, tay. Oo, malapit na. Mainit. Okay. Lagi Ben, jangan Ben. Sa buhay. Kasi ang ngayon na to, ano na,
I love you. Oh, kumain na na. Ayan na. Lakad mo na dun sa ano? Lakad mo na dun sa... Ano tayo? Sa ano? Nag-isa mo gagamitin natin. Oo. Ilalim natin. Okay, jangan birthday ka siya. Kaya na ka siya. Sabi ko din, birthday ka siya, pinaipilit mo. Ini yo. Ako na, yung tayo. Yung sa ribit, yung ginabayan. Pwede mo na yan. Lumagay na ito yan. Sorry. Ginamit ko pa ngayon dito. Hindi siya gumadamos doon. Ito po yung gumamit ito na yung kailangan mo dun sa ano. Kaya sa baso mo. Tinawag ka ng tatay.
Okay, kapatid, sinabi ko natin ano na. Well, bullfight. Tapos na yung isang ini kasi po ako niya. Hindi pa na-finish. Ano yung break time? Kakain mo na po kami. Sobrang init talaga, kanina, nakita ng tatay, nagkaktas yung pawis eh. Sarado pa yung bintana. Hindi ka na. Hindi na lang. Hindi ka magkakain. Yung pawis mainit lang. Napilitan mo natin sa bilis natin. Ini lolo ako eh. Tapos na. Ano naman yung matanda. Pati yung mahihilong. At ayan, ang gusto tayo kay Kuya Ben. Amo, punta kami ng sentro. Bibili kami ng, ano bibili natin? Gripo. Hindi, PVC muna. Ay, PVC pala, PVC. Para kay, ano, Rika. Yun. Para may sarili natin kumpas si Rika. Para di na sa mahirapan na mag-igip sa malayo. Kasi iniingal daw si Paul gano'n. Iigip malayo. Hindi, okay din yun. Mas malapit. Para mas malapit natin yung ano. Ingay ng prino At ko. ayun, salamat sa mga sponsor nga. Mga nagtiwala sa Timpaway. Maraming Oo. salamat. Grabe. Napakasulit. Mga organic na sponsor. Grabe. Tapos noon hanggang ngayon, yung mga bagong sponsor, nandiyan sila nagano, nakasuporta. Grabe. Walang masabi yung timpaway din sa inyo. Lupi. At siyempre, kung wala kayo, Oo. Wala din kami. wala din kami. Wala kaming gagawin. Wala kami dito ngayon. Oo. Talagang sobrang napakalaking blessing yung kinibigay niyo sa amin. At ayan, dito na kami, pumunta sa hardware. Pwede na kagad kasi din kung baka mag-ilang yung hardware. At ayan, dito na po kami sa ano, sa hardware. Dito lang din natin din yung Sama namin sila Kuya Emi at yung anak niya. Gawa ng amo. nakawang kursa tayo, boss. At siyempre, salamat kay Kuya Papi. Yun, salamat Kuya Papi. Pagkatapos ng Diba, mas maganda mag ano talaga ngayon ng ano, gripo kasi summer. Para yung tunay na tubig yung makukuha. Kuya, Bawal. Moldex. Briggs ka eh. Dami lang sa bahay, Briggs. Moldex. At ayun, dito na kami. Nakabili na kami ng BBC. Tangat-tangat ko lang, tangat-tangat.
Amo talaga. Amoy. Intro ng Balatan. Pamilyang bayan ng Balatan. Eh, lunes naman na bukas eh. Ha? Lunes naman. Lulit naman bukas. May gripo doon? O, wala pa naman. Meron kasi. Ayun, punta kami sa sentro. Bili kami ng bomba. Amo na talaga! Amo na talaga, patay. Talagang amo na! Wala nang gasolina. Wala nang gasolina! Wala. Amo na talaga! Amo na talaga! Ito po yung sa dito na po kami sa Palawan ni Vicente. Kasi may kumpon siya na padala. Si Vicente. At ito na po yung yung bomba na kakabit nun kay Rika. Yung sa bahay niya. Right, nakabili na. May sarili na po siyang bomba. Hindi na siya mahirapang mag-igib-igib, malayo, kasi babae siya. Hindi naman ganun yung sa lakas ng lalaki na bubuhat. Ayan na. May sarili na siyang bomba. Hindi na gano'ng mahirapang magbuhat-buhat. Malapit na lang. Yun. At nakarating na po kami. Dito. Andito na. Sabi nung Yung binila namin, bambalik pa. ano daw? At nandiyan na po yung gripo, nakarating na po kami. Inom na muna namin yung gripo. Tapos babalik pa si Vince doon sa sentro kasi yung sa Palawan nga medyo naghangata. Nagkaroon ng problema yung Palawan. At may paparating. Dilaw na dilaw. Ano galing? Nagano ka? Bakal? Ano yan? Mga sige, meriendahan ng buntis. Biskwit. Yan o. Ano yung standard lang? Ano standard tayo ng tayo? Pati ni Kuya. Yun, binuhat na. Inuwat na po, mga kaibigan. Pwede na rin ganyan. Oo, Tama. umangat pa. Tama, kasi pipluringan pa. Yan. Ma-adjust naman yan kasi pwede taasan yung lupa eh. Pinutulan na. Amo na talaga. Talagang amo na. Hmm. Amo na talaga. Hmm. Ano dito abangan sa butang electric mo to? Ang Neltix. Matibay talaga. Sa di daw ako nung Hindi na maugkot. Kailan maugkot daw ang biringan mo pa. Tuloy. Ano na siya? Ilang minuto na lang. Neltix na. Lupit. Malupit si Kuya. Nakadalawang gripo. Kitimig? Oo. 5? Gagkabo ka kita. Uy. Yan. Laki ng bukan yan. Di pa kabukan na yan. Sigurado yan. Oo. Patotogrokon na yan. Sinalapak na. Ilang minuto? Para sigurado.
boss! Higit! May dada. Kiling. Makikiling. Hindi nakadali. Maluya na tayo. Walang bugi. Amo anak-anak. Okay mo lang yan? Ayan. Royal. Lagay sa pitchel may yelo. Yan Sprite. Kasi para sa mainit na panahon. Yan. Chub ice. Crack ice. At ayan yung turon. Bagong loto. Yun, turon. Snack time. Yan na. Wow, turun, bungkol. At yung gripo kinabit na. May natira kayo ito na, Simento kanina. Hindi pa dato niliwan. Kaya na. Maluwag pa ko yung gitna. Kaya, sabit nga. Natanggalin ko man. Unang labas ng tubig sa gripo ni Rica. Naging gas. Yes.